Pero kung lamsam yan, hindi nalalaman kung saan pupunta, tapos kakalikutin pagkatapos na maaprobahan ang ating ang ating budget, ay ibang usapan yon. Kayo na ang umusga kung ito ay institutional amendments o pork barrel. Sir, Pero alam mo ang 50 billion sa isang senador ay matindi yan. Hindi biro yan. Ngayon, itong 190 billion, round figure, kasi 189 point something i-round figure na natin to 190. Ilan bang ating senador ngayon? 22. 22, kasi si Alan Peter Cayetano ay wala. Si Dilinggo nakakulong. Senator Honasan, hindi pa naman siya nakaka-assume as Secretary ng DICT. I don't know about the allocation of De Lima, no? Eh, kung i-divide mo ito sa number of senators, roughly, it would amount to 7 billion more or less bawat isa. Ano yan? Pork barrel or institutional